So yun guys, hello. Welcome sa aking first ever episode of my vlog slash may tao sa kwan. Hey guys, welcome sa first ever episode ng aking vlog, CNG TV. So as you know, isa sa mga hobbies ko is building PC. So, ginagawa ko siya parang kalibangan sa mga kasama ko, friends, office mates, or relatives na tulungan ko sila sa mga PC problems nila. So, we're gonna do that right now. Ito yung mga kong kapatid. Practice na mag-edit. Yan yung videographer namin. The future. What's up? So, katapos ko lang kumain guys. After nito, sugod na tayo. Pahinga muna ako saglit, tas maligo. So, roll intro. So itong mga parts na to guys, brand new dito is ito, Corsair, yung EVGA na motherboard, Rock Halia. Sa akin to galing, itong GTX 1070, which I sold it to him. Elite RAMs, 16 gig. Then 40 gig SSD. Basic build. Guys, simulan na tayo, okay? Yeah. Alam nyo kasi, dati, computer lang yung pinahiligan ko. Pero ngayon, nag-evolve siya to other things. So first, let's check yung tawag nito? Rock Hawani case. Halia. Yun yung assistant ko, si Andres. Check yung Facebook niya, Dr. Andres. Choy Andres pala. Sorry. Lalabas tayo guys kasi busy ngayon pag Saturday. Busy maglaro yung kapatid ko doon. Nasa ng Borderlands. So, parang in a way, yung unboxing na rin ko siya ng some products. Tsaka, initial review. But disclaimer, okay? So hindi kami binabayaran ng any of these products. Nagkataon lang na ito yung available sa mga tindahan ngayon kung saan kami pumunta dito sa Zamboanga. Kasi limited. Woo! Gundo! Okay, so Rock Halia. Full tempered glass siya guys. Uy, hindi lang matapan. So, nalagyan natin yung sticker. Ito yung may-ari eh. Malis po. Ang ganda ng pan ha. Open. Ayun. Ginagawa mo! Sana yung tanggal. Check nyo, full tempered siya. With one USB 3, 2 USB ports, isang restart, ang kung ano to, reset, then audio and mic inputs. Check natin yung sa loob. Ito pala yung lumang niya, yung lumang board, lumang na-i-upgrade niya dito sa EVGA 2370 for the wheel or fuck the watt. Check natin. Ano ba buksan? Wow! Parang pintuan! Parang pintuan! Putang na!
So, meron siyang, I think, kakasya dito ng tatlong 120. 120mm, tatlo. Then dito, dalawang 120mm and up to, I think, 140mm. So, yung clearance niya is sakto for ATX. Then, meron siyang mga grommet, ano ba tawag dito? Grommet holes, mga holes. Nagay ng cable. Ooh, nice. Nice, maganda yung kuha na. Mundo. So, naka-thumb screw siya for easy access. Actually, hindi siya easy access. Ako na screwdriver. Jay! Screwdriver ba? Yung orange? So, yung para sa built-in fan niya, 120mm siya to eh. Then, meron siyang fan hub naman siguro to. Fan hub and mga connections. Oh, nakakuha na rin siya. Nice, for cable management guys. Check nyo. Zip ties ba? Hindi na siya zip ties. Yung parang sa kwan, magdikit-dikit. And an SSD slot. I think dito ko ilalagay yung SSD ng kasama ko later. And maganda siya because meron na siyang mga for cable management. Painitin natin. Isa na. Ito yung lumang board. I-change lang natin yung... Kukunin ko lang yung processor niya. Yung processor niya is i3 8700. 8 Gen. Kalimutan ko nung model. Alisin lang natin. So maganda rin tong story ng kasama ko guys kasi kayod talaga siya sa ipon. Hindi naman to one time yung pag-acquire niya ng mga items na to. So sa ngayon guys, ang gamit niya is Core i3 8100. So wala pa daw siyang budget pang upgrade ng Procy. So kung titignan niyo, overkill yung board niya. Overkill yung board niya guys. Check natin tong EVGA Z370 for the win. Huwag ka muna. Hindi ko magaling. Wow, ito yung mga package pa niya. Motherboard port, motherboard shield. So yung badge, EVGA badge. Meron tayong dalawang SATA cable. Ewan ko, para sa, ano tawag dito? Thermal pad. M.2 thermal pad. SLI. Two-way SLI bridge. Then, so, usual manual. Ito. Peace of mind gaming. Manual, then, ka-etchosan. Onto the board. So, ito yung panya sa loob. May foam siya. May instruction pa guys. Bango! Bango! So ngayon guys, nalagay na natin yung stock niya. Stock na CPU cooler dito sa motherboard. Check natin, RGB kaya itong motherboard? Mukhang hindi eh. Baka lang siya. Grabe, 6. Konti lang yung ports niya. Hindi gaya sa'yo. Sampok man. So either way, kasi mid-range na ata ito sa board. Piso net. Tiny sa piso net. So P-drop lang guys, always remember P-drop. So guys, nagka-technical difficulties tayo kanina kasi tigas yung dito, hindi ko nakuhan. Virgin na natakot rin ako i-kuhan. So nahanapan natin siya ng paraan ngayon. So next is we will install these 2 RAMs. Team Elite. Actually guys, napakagandang time nung mag-build ngayong panahon. If ever kuhan. Because mura na yung RAM. Mura na yung SSD. Parang okay naman siya. And yung mga video cards naman yun is bumababa na yung price considering
pumasok yung mga kwan. So, playable naman if you're playing with 1080p. Yung mga monitors nyo is 1080p. Pwede naman yung mga 1070, mga 10 series na card. They're still overkill for full HD gaming, okay? So, nilalagay natin, install natin yung RAM. Then, we will, ang una is power supply naman pala. Forwards nito. Ito basta bagong, hirap buksan. Baliktad. Sorry. Ito talaga. Yeah. So next guys is ito yung bubuksan natin ngayon, Corsair CX750M Bronze 80 Plus. Semi-modular siya. So kung sa mga instances na ganito, magana talaga yung semi-modular because yung main plugs or power na kailangan nyo is nandito. So obviously, hindi naman siya kailangan tanggalin. Maganda sa semi-modular is it can help na i-lessen yung clutter sa case nyo and sa cable management. So unbox natin siya. Bago. So shoutout naman dyan sa Lenin. Maasahang PC shop dito sa Zamboanga City. Let's do the unboxing guys. Initial review. So meron siyang mga cable ties. Libre. Important information. Dito na yung mga modular na cables niya. Ito na kasama. Bango. So talaga yung amoy ng bagong gamit eh. So egg tray para safe yung power supply. Ganyan natin sa baba. Yung power adapter. So, and the PSU itself. So, I know guys, 750 watts is I think overkill naman siya para sa 1070. Pero, if you have extra budget naman para sa PSU, I suggest you should go for medyo mataas na to future-proof your rig. Hindi naman siya mahirapan. So, onto the building phase. Pahiga muna natin yung tricycle. Marami kasang tricycle dito. Oh, what's this? Spacia gali. And ito. Screws. Pahabol na hindi natin alam. So, dust filter naman pala to siya. Magnetize. Dust filter. So, ito lang naman pala ngayon ang mahirap pag mag-install. Sa kabila pala. Ito naman pala to. Mag-install tayo ng there's something about building PCs na ginaganahan ako guys in my part. No, ang ganda ang kuha niya is really fine parang peace and enjoyment. So ngayon, before natin ilalagay sa final mount yung power supply niya, we will check. See kung ano yung dapat natin ilalagay. High spot. Laki ng PSU. Ay, baliktad. Tangin. So ngayon, install na natin yung motherboard. Kasi dapat before natin i-arrange itong mga pieces na to, dapat ito tama na. May pagkatakot eh.
dapat careful tayo. Damn. Oh shit. Oh, sakto lang. Kala ko di magkasya. Huwag natin kalimutan yung IO ports. So gusto ko lang pala ipakita sa inyo guys. While nandito tayo, check nyo yung base ng itong case na to. Ganda siya oh. And there are parang naka-style siya. Kahit budget case siya pero hindi naman sila nagkulang sa details. Right here. Natatanggal lang pala yung 3.5 yung hard drive bay. There are screws right here sa baba. Then meron siyang PSU filter. So pinapakita ngayon kung gaano siya katibay. So bloopers muna tayo dun guys. Mahulog ko yung alis pala siya. So note guys, naalis pala to siya. So at least hindi nyo na malaman the hard way like me. Na utang ina, nahulog. No. So guys, nagka-technical difficulties kanina kasi yung motherboard ayaw matanggal. Tigas eh. So naayos ko na siya. Nilagyan ko kasi ng riser dito para at least balance yung pagka lagay sa kanya. So there we have the installation of the motherboard guys. Next up is kailan natin ito Western Digital, which is ilalagay natin dito lang sa likod. Ganun lang po no? Meron siyang SSD slot. Ito na. Malis rin. Ito siya. Segunda ito natatalikod. Ito siya sa pawis ko guys. Hindi na ako pawisan. So now, ang pangit ng composition. Ang pangit actually. Pero sana yun. Sana itong mga locks na ito, for me, personally, dapat nandito to siya oh. To give clearance sa grommets niyo. Dapat. Pero who am I to bago niyo ako i-bash guys. Opinion ko lang yun, okay? So ngayon, given the quality pala ng pagbakal niya, aesthetic wise maganda siya, pero quality wise, well, this is what you expect of $40 case or 2,000, more or less 2,000 peso case. So dahil sa mga screw nito, hindi naging matibay siya. It's control. Bullet. Next is hindi ko yung pa na. So mamayos siya. So through cable management guys, ito na yung sinadaan. Here. Shhh! Tam-tam. So guys, mating na yung may-ari ng CPU. And aminin ko na may kasalanan ako sa kanya. Muy! God, yan yung kulpa muy. Yakay ito. Okay, bro? Why? Yakay lang ang cute. Tapos ang magaling sa'yo? Oo. So the cable is controlled. Pull mo kayo ba sino? Uy, nang kabi. Kabi oh? Oo. Hindi sudyo. Pero di ba magkaipit niya? Hindi. Kunin mo na ang lahat sa akin. Currently installing SSD guys. Kasama yung luma.
Sino ka kwan? Ano di ko GPU bracket? Akin lang ko sa... Ito po, may anti-sagging pa. Anti-sagi yan. Ito na yun. Teka lang. So, sa ngayon, slot sa second layer DBI. Swabe na yan. Okay. Yung pala ayaw na magpasok kanina. Yan. Harap. Kaya na temporary. Nahulog kanina guys. Kalaw tugad ka. Ang paano nga gusto? Ang sinaw. Kasi ako siya. So, here we have it. Finished product. Suave, bali mo. Yeah.